position and food supplements that promotes good health during Mindanao Invention Contest and Expo 2009 and finalists during National Invention Contest and Expo 2009. This said formula was awarded by Intellectual Property Philippines Office, Philippine Chamber of Commerce and Industry as finalist of Ambassador Alfredo M. Yao IP Innovation Awards 2009. Dr. Alternativo, the expert in alternative medicine, kasama ang Editor-in-Chief ng Newscast, Edel Roderos. Welcome dito sa palatuntunan ng Doc Alternativo para sa herbal at natural na lunas. Ako po ay gagabay sa inyo para walang magtitiis ng sakit, kundi maangkin ang kagalingan. Walang mag-maintenance medication ng synthetic drugs nang maiwasan ang komplikasyon at matuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan. Ito ay napatunayan ni Doc Alternativo founder, multi-awarded inventor Doc Eddie Libo na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa alternatibong panggagamot kasama ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Edel Roderos. Sa pagsimula natin kapanalig, isabuhay ang mga banal na salita ng Diyos sa bawat hakbang at ngayong oras ito po ay mula sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17 hanggang 18 at nakasulat. Kaya nga magsialis kayo sa kanila at magsihiwalay kayo, sabi ng Panginoon, at huwag kayong magsihipo ng mga bagay na marumi at kayo'y aking tatanggapin. At ako sa inyo'y magiging ama at sa akin kayo'y magiging mga anak na lalaki at babae, sabi ng Panginoong makapangyarihan sa lahat. Ito po nakasulat sa 2 Corinthians chapter 6 verse 17 hanggang 18 at isabuhay sa bawat hakbang sa sanlibutan. Mensahe hatid sa atin ng Doc Alternativo at One ASAP Movement. Sinasamba kita, pinupuri kita, ang pangalan ko'y itataas. Sinasamba kita, pinupuri kita, Diyos sa buhay ko'y dakila ka. Napakahalaga po ang paniniwala kapanalig ka-co-op sa mga gustong maangkin sa buhay, lalo na sa mga gustong makaangkin ng kagalingan diyan sa iniindang karamdaman. Doc Alternativo Newscast. Oras na naman ang paggabay sa inyo kapanalig para sa tamang pag-alaga ng katawan na hindi masakitin. Kung tinamaan na ng sakit, maangkin ang kagalingan. Hindi na mag-maintenance medication pa ng synthetic drugs, kundi ikaw ang matuto sa tamang pag-alaga ng katawan na maging malusog. Kaya dito sa Doc Alternativo, pag uminom ng tubig, pinapahaluan natin, pinapatakan ng fulvic mineral at magnesium ascorbate para masiguro ang maayos na sirkulasyon ng dugo sa katawan, at pinapagawang almusal, pangmeryenda, ang pagtimpla at pag-inom ng vitamin B complex powder ng Best Milk. Ito ay napaka-importante na mainom araw-araw para hindi tayo malilimutin habang nagkakaedad. Tumitibay ang buto, maiwasan ang pagdevelop ng osteoporosis, osteoarthritis, higit sa lahat hindi madaling mag-develop yung nerves, muscle pain, maiwasan lalo na doon sa mga laging nakakaranas ng pamamanhid. So ugaliin na uminom ng Best Milk at vitamin B complex powder. Pinapahaluan natin yan ng corn coffee kung laging humihilab ang sikmura dahil sa hyperacidity, yung hirap makadighay dyan, eto, haluan nyo ng corn coffee. Pinapahaluan din natin ng molasses, ang tinimplang Best Milk at vitamin B complex
mix powder. Kung namumutla na yung kulay ng palad, ng kamay, yung kuko hindi na red pinkish dahil mababa ng hemoglobin, yung red blood cells mababa na, kaya pinapaluan natin ng molasses. At meron tayong mga cleansing capsules na anytime pwede nating mainom. Nandyan ang colon cleanse, liver cleanse, kidney cleanse, squalene, immune booster capsule, activated charcoal capsule na magamit panlinis ng katawan. Anytime na hindi maganda yung pagdumi po natin at may amoy dyan sa utot o sa dumi, inumin nyo na, mag-undergo na agad ng cleansing capsules. Within 3 days, siguradong masolusyonan agad yan. At patunay sa sinasabi natin, itinuturo natin na malaking tulong para mapanatili ang malusog na pangangatawan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ang mensahe ko, salamat sa Diyos sa naitulog ninyo ito ang Dr. Alternatibo kasi maraming nakatulong sa ating mga may sakit. Sister, ano po yung nararamdaman nyo or kaibahan po ng inyong katawan mula nang kayo'y sumunod na po sa formula ng Doc Alternatibo compared noong hindi pa? Malaking tulong sa akin. Kasi noon hindi ako mahirap magkilos-kilos sa aking katawan, pero ngayon nakapasok ko ng Dr. Alternatibo, magaan ang pakiramdam ko. So again, pwede ba nating kunin po ang kumpleto niyong pangalan, edad at taga saan po tayo? Ako po taga Maasin, Sister Encarnacion Montidramus. Ang edad ko 81 years old na. Nag-alternative ako mga 2019. So, congratulations o continue ang pagtulong ninyo sa mga tao nga walang halimbawa mga medisina nga mahirap, i-continue ninyo. Yan ang prueba si Sister Encarnacion Monte de Ramos from Leyte. Talagang nagpasalamat dahil siya ay natulungan, naging malakas ang pangangatawan, natuto sa tamang pag-alaga ng kalusugan dahil sa pagsunod dito sa Doc Alternatibo. Sa kanyang edad na 81 years old, walang maintenance medication na synthetic drugs. Kaya kayo dyan na mga nagsimula pa lang ang iniinda, puntahan na pinakamalapit na Doc Alternatibo branch, pamember sa One ASAP Movement. Nakapackage na ngayon sa halagang 1,850 pesos. Libre ng seminar registration fee. Nakasama na dyan na may free product kit na matanggap. Nandyan na yung Fulvic Mineral, Eye Solution, 5 klaseng mga Doc F capsules, may isang box pa na mixed in herbal coffee, libre din. During seminar, priority ka sa one-on-one check-up and counseling dahil libre na. After ng seminar po yan, magdala ng 1 litrong tubig para sa libreng patak ng Fulvic Mineral. Libreng inom din ng mixed in herbal coffee during seminar day. So mas mabuting ipackage nyo na para mas maintindihan ang mga napakinggan dito sa palatuntunan ng Doc Alternatibo na kagalingan at tamang pag-alaga ng katawan sa pamagitan ng herbal at natural na lunas. Ang Doc Alternativo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City. Ground floor DILG Office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite, Legazpi City. Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express, in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Ang Doc Alternatibo branch bukas alas 9 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon upang gabayan kayo sa tamang solusyon dyan sa ininda mong karamdaman. Lalo na ang pagsunod sa cleansing program doon sa mga nag-maintenance medication na ng synthetic drugs. Ito ay napaka-importante na masundan para mahinto na safe yan. At kung may komplikasyon, kailangang masundan din ang natural megadose vitamin C IV para sa mas mabilis na recovery at madaling absorption ng nutrients na ipapasok sa katawan at patunay sa sinasabi natin na kagalingan sa sakit. Mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Naramdaman ko kasi noon, hindi ako nakakapamasada, nakakapagsakay sa service kong motor dahil silaw ang mata ko at malabo. Hindi
hindi ko na kayang magmaneho. Opo. So, Ngayon, kami nagpunta rito, magpasakali na bumibili lang ng pamahid sa mata. so ano po yung ginawa niyo, sir? Nagpa-cleansing po kayo. So, ano po yung pinagkaiba nung hindi pa po kayo nagpa-cleansing nung nag-take na po na kayo ng Yung mga cleansing naging program? survey, naging mainam at una-una luminaw ang mata ko. Pangalawa, guminhawa ang katawan ko. Kaya nakainam na dito lang pala ako giginaw sa Doc Alternativo na ang kakainin at iinumin lahat ng products nakakainam. Natikman ko lahat ang products ng Doc Alternativo. May edad na ako, magsasabihin totoo na. Wow. Pero kaya ko pang magmaneho ng motor ngayon. Kaya yan ang nakainam sa aking pagka-vitamin C sa Doc Alternativo. Ulit, sir, ano po ang inyong pangalan, edad at kung taga saan po kayo? Ako po ay nakatira sa Betis Aliaga, Nueva Ecija. Ang aking pangalan ay si Jesus Parungaw sa 22. Yan ang buhay na pruweba mula sa Nueva Ecija, ang 72 years old, makapagmaniho pa dahil mas luminaw ang paningin ng mata at wala nang iniinda matapos sinundan ang cleansing program at natural megadose vitamin C IV. So ito yung sagot dyan sa mga laging nagdadasal na mabigyan ng kagalingan ang iniindang karamdaman. Puntahan lang po pinakamalapit na Doc Alternativo branch upang makausap kayo personally, ma-check ang physical condition ninyo at magabayan sa tamang pagsunod sa cleansing program sa natural megadose vitamin C IV. Mas mabuting daluhan na ang nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa branch upang ang mga napakinggan ay inyong maintindihan dahil ipapaliwanag to lahat. At narito po ang schedule ng seminar. Ngayong araw Martes, ako ay inyong makakasama dyan sa Lawag City, Ilocos Norte branch. Nakaschedule din sa Balanga City, Bataan at Calbayog sa Samara. Bukas, Miyerkules, nasa Bigan City, Ilocos Sur po tayo. Nakaschedule din sa Nabunturan, Davao de Oro. Ngayong Sabado, June 17, nandyan po ako sa Santiago, Cebu City. Sa June 19, Lunes, next week, Tagbilaran City, Bohol. Pagka June 20, Martes, nandyan po sa Iloilo City Branch at Maramag, Bukidnon ang seminar. Pagka June 21, Miyerkules, nakaschedule po sa Trisi, Martires, Cavite Branch, San Jose Antique, Tacloban City Branch. Ako po makakasama niyo dyan sa Tacloban at nakaschedule din sa Valencia City, Bukidnon. Pagka June 22, Webes, ang seminar schedule po ay nasa Aguola Union, Kulasi sa Antique, Ubay, Bohol at Tacorong City sa Sultan Kudarat. June 23, Biyernes, ang seminar schedule po ay nasa San Fernando, La Union, Kalibo, Aklan Branch, Hagna, Bohol, Libak sa Sultan Kudarat, Sindangan sa Zamboanga del Norte, Mati City sa Davao Oriental at Iligan City Branch. Abangan ang iba pang schedule ng seminar. Pag-uusapan po during seminar kung ba't napaka-importanting kumain ng munggo para walang arthritis, lalo na sa mga tinamaan ng arthritis. Ito yung kulang kung ba't pabalik-balik ang arthritis. At aktual na gagawa tayo ng munggo juice at munggo salad during seminar. Then matitikman ninyo at mapatunayan na hindi aaray, hindi sasakit ang joints dahil sa munggo, sapagkat napaka-importanting kumain ng munggo para walang arthritis. So upang hindi malito, daluhan ang nakaschedule na herbal natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo branch. At sa mga hindi pamember na sa One ASAP dyan sa branch para maka-avail ng mga malaking discount at papromo. Halos lahat po yan naka-buy one take two during seminar day. Kaya wag magpahuli dahil yung buy one take two promo didepende yan sa available stocks dyan sa branch.
Nakatulong talaga, malaking tulong yan, cleansing formula. Vitamin C IV nakatabang gikay na ako. Dito ko po natagpuan na may pag-asa, may kagalingan. Dili gid nimo ikamahay, naayo gyud ko sa ako ang sakit nga dabinhod akong lawas. Ang kini ang kagalingan sa sakit at hindi na mag-maintenance medication ng synthetic drugs. Daluhan ang Doc Alternativo Herbal and Natural Healing Seminar. Ipaliwanag sa seminar kung bakit kailangan kumain ng mga beans gaya ng munggo at para walang arthritis at gumaling ang arthritis. Ano nga ba ang paraan para mahinto na safe ang maintenance medication na synthetic drugs? Ngayong June 26, Lunes sa Sorsogon City, matatagpuan sa CBA Building, Rizal Street, Barangay Piot, in front of Emilianum College, beside Barangay Piot, Barangay Hall. Ngayong June 27, Martes sa Legazpi City, Albay, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon Orocrate of Councilor Joseph Lee, malapit sa Palawan Express, harap ng Sterling Insurance Company. Ngayong June 30, Biyernes sa Naga City, matatagpuan sa J.A. Abucar Building number 5 along Maharlika Highway, Barangay Mabulo, Naga City, Camarines Sur. Pa-register in advance para free na ang check-up at counseling at priority ka after seminar. Ang seminar registration fee is 500 pesos at libre na ang healthy snacks, 1 box mixed 10 herbal coffee, magdala ng 1 liter water para sa free patak ng Polvic Mineral. Plus, ang halos lahat ng produkto buy one take 2 promo sa mga members during seminar. Nakakaranas ka ba ng cataract, glaucoma, near and farsightedness, pterygium o nanlalabo, hirap makabasa, umaabot ng paningin? Eye Solution ang sagot niyan. Wala akong tipare ngayon dahil 1 month nang gamit ko ng Eye Solution. At may parang grasya talaga ni Lord sa akin ito Dahil ako ang gumagamit, na-experiensyahan ko yung epektibo sa sarili kong katawan. Magdalena Soriano po, Dueñas, Iloilo, 82 years old. Eye Solution. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternativo Herbal Products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211. Doc Alternativo Newscast. Dito tayo sa pagpapaliwanag sa inyo tungkol sa alternatibong panggagamot para sa herbal at natural na lunas, mga paraan sa pagsagot sa inyong mga health concerns. Narito po ang gabay na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternativo sa buong Pilipinas mula sa founder at inventor na si Doc Ed Dilibo. Ito yung isa sa nagtanong dito, Doc Ed, ano po ba yung pwedeng inumin? May formula ba sa kakainin? Dahil nakakaabot lang hanggang 4 na oras yung tulog ko at hindi nakakaabot ng kahit 6 man lang. Well, yung kulang ng tulog, insomnia, ang recommendation ko sa mga ganito, kailangan uminom tayo ng B-complex every day, yung natural na B-complex, no? 2 kutsarang B-complex powder, haluan mo ng vitamin minerals at itong Doc F sa labat. Then, lahat ng powder na to, pwedeng i-mix mo lahat. Then, kumuha ka ng molasses. No? Kailangan to kasi rich in iron na molasses na merong honey. Pwedeng 1 bottle ng honey, 1 bottle ng molasses. Meron kang magnesium ascorbate 1 bottle. Meron kang fulvic minerals na 60 ml 1 bottle. I-mix mo lahat yung liquid at yung powder, no? Tapos gumawa ka ng tinatawag nating B-complex butter. Gumawa ka ng bula-bula na yan. Then yun ang magiging pagkain mo sa umaga, sa snacks mo or tanghali at hapunan at hindi ka nagugutumin noon, no? That is very effective para doon sa may problema sa pagtulog, no? Kasi nakita natin maraming beses na ang kakulangan ng pagtulog ay epekto lamang ng number 1, constipation, which can be easily addressed with this B-complex butter na itinuro right now. Plus yung tinatawag nating addiction, no? Yung pagkain mismo ng mga fiberless foods, mga noodles, at iba pa. So, ang substitute nito ay B-complex butter, no? It's
a complete combination of vitamins and minerals and fiber with probiotics, with nutrients. Kailangan lang maraming tubig, or much better yung nilaga. No? Nilagang malunggay is really very good for problematic sleeping habits. At the same time, nagpapalakas din ng memorya ang tinuro kong B-complex battery right now base sa experience. Ang mga may insomnia kasi nagiging makakalimutin. No? Minsan, sa sobrang kakulangan ng pagtulog, yung neurons or nerve cells ay nasisira. So, yung B-complex butter na aking sinabi ay tested and proven para sa ganitong problema. Doc Ed, meron nagtatanong tungkol sa diabetes maintenance niya at blood pressure. Ano po ang pwede kong gawing mahinto ang mga maintenance? Bakit pinagbawal sa akin ang pagkain ng mga green leafy vegetable like malunggay, saluyot dahil nagpapalapot daw ng dugo? Ito yung paulit-ulit nating naririnig sa Doc Alternativo program na curable po ang hypertension, lalo na ang diabetes, at hindi po totoo na i-maintain nyo yan for life. Ito po kasi ay Doc Alternativo Discovery. Meron po tayong research dito na ipinalo natin to sa invention contest at may solusyon dyan. No? So, ang pinakamadali na sagot dyan is huwag kang maniwala sa isang paniniwala na hindi nakakatulong sa'yo. Like for example, pinapaniwala kang nasa lahi niyo na, hindi na nagagamot ang diabetes, hypertension kasi nasa lahi niyo, genetics. Well, kapag naniwala ka dyan, nagkatotoo yan. Kasi makapangyarihan yung paniniwala natin. Doon kasi nanggagaling yung ating pagsusunod. So kung sinabihan kang ang prutas, ang gulay, green leafy vegetables ay iwasan dahil nagpapalapot ng dugo, well, consistent yan doon sa kanilang belief na hindi ka dapat pagalingin. Alam mo, ang mga kumakain ng green leafy vegetables, mga kambing, mga baka, kalabaw, so far wala pa akong narinig na na-stroke sila dahil lumapot yung dugo nila nung kinain ng mga green leafy vegetables. In fact, according to research, itong mga dahon na to ay mayaman sa magnesium, calcium, phosphorus, vitamin C at tubig kasabay ang enzyme kapag raw. Hindi po ito nakakasira. Instead, siya pong nagbibigay ng tunay na nutrisyon para i-reverse ang kondisyon ng hypertension at diabetes o degenerative diseases ng katawan. Kung bakit po kayo sinabihan ng ganyan, I cannot judge sapagkat sila po ang inyong pinakikinggan. But I know you are confused dahil naniwala ka rin sa Doc Alternativo. So dito, iba po ang inyong napapakinggan. Sa amin, naniwala kami sa Creator of the body, ang may gawa ng katawan, na siyang nag-utos sa atin na kumain ng bunga ng kahoy. Yan po ang utos ng ating Creator. Sabi niya, you can take all the fruits in the Garden of Eden except the one in the midst of them. Hindi ko nabasa na bawal kumain ng sobrang 2 saging o sobrang pisngi ng apple kung may diabetes na. So, saan po ba kayo maniniwala? That is very important. Kami rito sa Doc Alternativo, hindi po kami nalilito. No? Malinaw po ang aming paniniwala sa natural kasi gawa po tayo sa natural. Gawa po tayo sa lupa, hinipa ng Diyos, ginawa sa kanyang sariling kamay na kawangis niya. Masterpiece po tayo ng ating Creator. Doon po kami naniniwala. Yung mga halamang gamot, yung mga dahon na yung binanggit ay gawa ng Diyos. Wala ni isa mang doktor, inventor, scientist na kayang gumawa ng dahon na yan. Pwede magtanim pero we cannot make it on our own. Ibig ko sabihin, our Creator is more powerful than anyone, lalong-lalo na sa mga nagsabi sa atin na wala nang solusyon yan. We prove it here for a lot of times already. Sa pagtuturo, sa pagbibigay ng formula, ng solusyon. Modesty aside, nanalo po tayo ng invention contest. First of its kind ng mga food supplements ay nanalo sa mga invention contest ng bansa. At nasa listahan po tayo ng DOST. Kaya recognize po ang ating organisasyon. Ibig sabihin, even the government recognizes the effort of Doc Alternativo's inventions. At yun po ang ating claim, no? Anti-hypertensive, anti-diabetic herbal composition. Meaning, nagagamot po yan gamit ang natural, herbal, air, nature, God's creations at ginamit natin ang material kasi binigay sa atin at yan din po ang purpose bakit naunang ginawang material na yan bago ginawa ang tao. Hindi po nabaliktad. Inuna po niyang ginawa yung hangin, yung tubig, yung lupa, yung araw, yung buwan, yung tanim, yung hayop bago ginawa ang tao. We are wise. Kaya yun po ang ating ginamit at salamat sa Diyos,
yung tanong po ninyong yan, matagal na po nating sinagot dito, pinatunayan pa at binaliktad pa. Nabaliktad ang hypertension, gumaling. Nabaliktad ang diabetes, gumaling. Ay pinagbawal na prutas at gulay siyang ipinakain ko at sa awa ng Diyos, tumpak naman at marami po tayong patunay. Kaya kaibigan, ikaw po ang magdesisyon. Katawan mo po yan. Ikaw po'y creation ng ating Panginoon. Kung naniniwala ka sa Kanya, then sabay po tayo. Magkaisa po tayo. Sundan nyo lang. Pansinin nyo ang pagbabago. And I can guarantee you, gagaling at gagaling ka kung susundan mo ng buong puso at pagpapasalamat sa ating Creator. Ito ang gabay sa alternatibong panggagamot na siyang ating sinundan at ipinagpatuloy na advokasya sa bawat branch ng Doc Alternatibo sa buong Pilipinas. Kaya napaka-importante na makapunta sa branch upang maipaliwanag to sa inyo, makausap kayo personally, ma-check ang physical condition para sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV at patunay na natulungan, nakaangkin ng kagalingan. Narito po ang sumunod dito sa Doc Alternatibo. Ako po si Annabel A. Bahan, taga Barangay Basag, Butuan City. Yes ma'am, ano po ang karamdaman mo noon? Nagkaroon ako ng diabetic. Nag-undergo ka sa formula ni Doc Ed. Ano po ang pagbabago ng iyong katawan? Naging normal ang lahat ng feelings ko, blood pressure at saka ang sugar. Ako po ay nagpapasalamat kay Doc Ed dahil noong 2009 nag-cleansing ako at saka gumaling ako sa aking karamdaman. Tapos hanggang ngayon, nag-cleansing na naman ako dahil mga 11 years na at nawala akong ginamitin na gamot. Yun lang cleansing ko at saka yung mga sinasabi niya nga na mga pagkain na bawal. Maganda talaga yung sa mga counsel niya at saka I'm very much thankful for him na binigyan siya ng talento ng ating Panginoon para sa ating lahat. Doc Ed, ikaw ay nakakatulong sa lahat ng mga tao. Ako po ay si Annabel A. Bahan from Barangay Basag, Butuan City. Yan ang buhay na prueba ng kagalingan. Kaya huwag mawala ng pag-asa. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang magabayan kayo sa tamang pagsunod sa cleansing program, sa natural megadose vitamin C IV na siyang sinundan niya kung ba't nagpasalamat dahil sa loob ng 11 years napanatili ang malusog na pangangatawan, wala nang maintenance medication na synthetic drugs. Kung ano yung mga itinuturo natin dito ay talagang sinundan niya, kaya naging masayahin dahil hindi masakitin. Puntahan po ninyo pinakamalapit na Doc Alternatibo branch upang ang lahat na ito ay maipaliwanag at masundan ng maayos tungo sa kagalingan at malusog na pangangatawan. Ang Doc Alternatibo Center sa Naga Branch, Door 5, J.A. Abucar Building, Paharlika Highway, Barangay Mabolo, Naga City, ground floor DILG office sa Legazpi City Branch, Door number 8, Arsite Legazpi City, Old Mayon Autocrete of Councilor Joseph Lee, near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Sa Nabua Branch, number 95, Zone 5, San Roque Poblacion, Nabua, Camarines Sur, beside Nabua Central Pilot School. Sa Dait Branch, Moreno Street, Barangay 4, Purok 1, Dait, Camarines Norte, beside Alpha Hardware. Sa Sorsogon Branch, Rizal Street, Barangay Piot, Sorsogon City, in front of Emilianum College. Good news para sa lahat dahil maka-order na door-to-door delivery ng mga Doc Alternatibo herbal products. At kahit hindi pa member, bibigyan ka ngayon ng 40% discount. Tandaan, 40% na diskwento, door-to-door delivery dyan sa inyo. Mag-message o tawagan ang hotline na 0946-967-3211. Ulitin kong hotline 0946-967-3211.
kapanalig dahil limitado ang oras dito sa palatuntunan sa radyo dahilan na may limitasyon ang paggabay sa inyo para sa herbal at natural na lunas. Daluhan ang nakaschedule na herbal at natural healing seminar dyan sa Doc Alternativo Branch upang maintindihan ang mga napakinggan dito sa palatuntunan na kagalingan at malusog na pangangatawan. Sa mga hindi members, i-package nyo na yung membership fee sa halagang 1,850 pesos lahat. Kasama na dyan ang seminar registration fee, membership ninyo at may free product kit na, pati na yung ID. At during seminar day, makaabil agad sa buy one take one, maraming buy one take two promo. Ito po ang inyong national chairman ng One ASAP Movement, Chief Fidel Roderos. Sumainyo ang katotohanan. Acidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos, maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Son Juan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternativo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksil, Bagnaw, Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternativo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternativo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternativo Branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternativo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Sonwan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alvarez Baribar, taga FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw ay matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee, exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Oro Crete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito pong corn coffee, nung hindi pa ako umiinom nito, may hyperacidity ako. Nung simula ko pong sumubok nitong uminom, tawa naman po ng Diyos maganda ang pakiramdam sa akin itong corn coffee na ito. Kaya ito na po lagi ang iniinom ko. Ako po si Rani Oscuro, taga Sonwan, Pagbubungon, Santo Domingo, Nagua, Camarines Sur, 52 years old.
Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Paano nakatulong yung mga produkto ng Doc Alternatibo? Lalo na po itong corn coffee. Marami, effective talaga. Hapdi yung sikmura ko. Tapos yung nahirapan ako mag-CR. Tapos yung ito na nga yung kinakapi ko, yun, okay na talaga yung pakiramdam ko. Araw-araw na ako magbawas. Tapos yung sikmura ko, hindi na mahapdi. Tapos yun din pinagamit ko sa mga anak ko. Ako si Gina Alboris Baribar, taga-FTI. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Hyperacidity na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Ilang taon na, ma'am? 82. Taga-Baksilbak ng Tanlaw nyo. Okay. Ma'am, paano po nakatulong sa inyo ang produkto ng Doc Alternatibo, ma'am? Yung corn coffee ang nakatulong din sa akin sa hyperacidity. Kaya yun ang hinahanap ko. Ako si Mrs. Patria Carbonell. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. Constipation na solusyonan dahil sa pag-inom ng corn coffee ng Doc Alternatibo. Ito maganda. Pag umiinom ka nito, corn coffee. Sarap sa pakiramdam. Walang pakiramdam mo, walang nararamdaman kang kung ano sa tiyan mo. Kahit ikaw ay gutom o busog, basta siyang iniinom. Nakakaano ng pagdumi. Ikaw yung matigas dumumi. Nakakaano ng dumi siya. Malimit dumumi. Nakakalabas ng ano siya. Ako si Imelda Asi, 46 years old. Pruweba sa kaebektibo ng Corn Coffee ng Doc Alternatibo. Ang Corn Coffee exclusive na mabibili sa Doc Alternatibo branch. Sa Legazpi City Branch, matatagpuan sa door number 8, Orosite, Legazpi City, Old Mayon, Orocrete of Councilor Joseph Lee near Palawan Express in front of Sterling Insurance Company. Para sa door-to-door delivery order, mag-message lang sa 0946-967-3211. First time magnamit ning Red Horse Dre. First time masiramon o rutruhon. Grabe.